beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light Isang kagalakan po namin na kami po ay muling makasama kayo sa loob po ng isang oras ng pagtatanghal ng programang Kapitulo Bersikulo. Bumabati po sa lahat po ng aming mga taga-subaybay sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao at higit sa lahat sa aming po mga kababayan na nanonood po sa ating programa sa buong mundo. Iba't iba pong mga bansa ang nakatutok sa ating programa, lalo na po ang mga kababayan dyan sa Geneva, Switzerland, ang Seventh-day Adventist Filipino Group nanonood po sa atin. At ganoon din po ang mga kapatid natin dyan sa Japan. Binabati po natin lahat po sila na nanonood din naman sa ating mga kapatid dyan sa may Ireland at sa Dubai, sa Kingdom of Saudi Arabia, sa lahat po ng sulok ng mundo na naabot ng programang ito. Sana po ay maging pagpapala po sa inyo ang ating pagtatanghal sa loob po ng isang oras. Ngayon po ay sasagutin po namin yung mga tanong na pumasok po sa atin dito sa ating Facebook page at sa mga nanonood po sa atin sa television. Ay pasalamat po kami sapagkat muli kaming pinagkalooban ninyo ng pagkakataon na makasama po kayo sa loob po ng isang oras. Bago po tayo dumako sa ating pong gagawing pagsagot at pagtalakay sa mga paksa na may kinalaman sa pananampalataya, ay nais ko po kayong anyayahan na tayo po ay mananalangin. Mahal po namin Diyos, makapangyarihan po naming Ama. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa isa pong karapatan na muli po ninyong gagamitin ang programang ito upang maging daluyan ng inyong mga katotohanan sa aming po mga kaibigan na nanonood at ngayon ay nagsusuri ng inyong mga banal na salita na masusumpungan po namin sa Biblia. Maasa po kami na ang kapangyarihan ng inyong Santong Espiritu ang ipagkaloob po ninyo sa inyong lingkod na maging instrumento upang sa amin pong gagawing pag-aaral ay makarating po kami sa lubos na pagkaunawa ng inyong mga katotohanan na mag-aakay sa amin upang lalo kaming mapalapit sa aming mahal na Panginoon na siya pong daan, buhay at kaligtasan ng bawat isa. Salamat po ng marami sa inyong pagtugon sa aming panalangin. Hinihiling po namin ang lahat sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay amin pong ipaglilingkod ang mga kasagutan doon sa mga tanong na naipadala po sa atin. Halo-halo na po itong ating sasagutin. Ang ibig kong sabihin po ay yung mga tanong na nauna at yung mga tanong din ng mga bago ay amin pong ipaglilingkod na rin sapagkat gusto namin na kayo ang lahat ay mapagbibigyan po. Maging bagong nagtanong at maging mga nauna ay amin po kayong sasagutin. Mula ho kay Don Pedro. Ayan po ang pangalan ng nagbigay sa atin ng text na ito o text message. Ang sabi po niya dito, tanong, text lang kasi pipiliin lang ang sasagutin. Bakit hindi kayo sumagot ng tanong live? Nagla-live naman kayo ha.
Salamat po ng marami, kapatid na Don Pedro. Pangalan po niya sa Facebook page. Nais ko pong sabihin sa iyo, kapatid na Don Pedro, kaya ho kami may numero dyan sa ating pong screen, ay sapagkat matagal na po namin kayong inaantay na magtanong. Kaya nga po ito, live streaming. Matagal ko na po sina-challenge na tumawag kayo. Eh, bakit naman hanggang ngayon eh, hindi kayo tumatawag? Ano? Kaya po kayo tumawag ho kayo para ho kayo aming mapagbigyan sa programang Kapitulo Versikulo. Matagal na po yan. Noon pa ho nasa kabila kami studio, eh, pinagbigyan na ho namin yung linya na yan. Hanggang ngayon naman po eh, nangawala naman kayo eh. Ulitin ko po ha. Yung pong linya ng telepono na yan, kahit yan po ay hindi pa ganoon kahusay, at pinagsisikapan ng ating technical team na gamitin yan, yan ay para makapag-live kayo ng inyong tanong. Kaya po, tumawag na po kayo. Yung mga linya po ng telepono na yan na nariyan po sa inyong screen, yan po ay bukas na bukas. Mamimili po kayo. Dalawang linya po yan ng ating cellphone na pwede po ninyong tawagan. Maganda nga po yan. Hindi po landline yan. Cellphone numbers po yan nasa inyong screen. Para kahit nasa labas ho kayo, kahit na nanonood ho kayo sa inyong cellphone lang, eh pwede ho kayong makipag-talakayan sa atin sa programang Kapitulo Versikulo. Pakiusap lang naman namin, eh huwag nyo lang ho kaming sisigawan o lalaitin, lalo na kung kayo ay mumurahin ninyo kami. Hindi ho namin pahihintulutan yan, puputulin ho namin kayo sa ere sapagkat hindi naman ho namin advokasya sa programang ito na maging bihikulo ang programang ito para kayo ay manlait na mga tao. Kaya kung bakit ko sinasabi, ay sapagkat yung po mga ganyang klase kasi na naghahamon sa amin magtanong ng live, alam ko naman kung saan kayo miyembro at kung hindi man kayo miyembro, ay doon ho kayo napapanig sa kabila. Yung bang programa na mahilig magpatanong pero kapag nagtanong minumura at sinisigawan yung nagtatanong. O, yung sinasabi pa ninyo, eh, walang makahihigit doon sa tinatanong, eh, dito po ay matagal na ho namin yung binibigay yung number na yan. Kaya ho, sampulan nyo na ho, Mr. Don Pedro. Antayin ho namin yung inyong tanong. Kung gusto nyo nga, kung matagal na nagsasabi dito, mas mainam kung kayo ipumunta rito ng personal sa studio, bibigyan ho namin kayo ng patas na oras. Sabihin nyo lahat ng gusto nyo sabihin. At kami naman ay magbibigay din ng aming panig, siyempre, sa gusto ninyong ipaliwanag para makita ng buong mundo. Live streaming ho yan, wala hong cut. Para masasabi ninyo na wala po kaming dinuduktor o ine-edit. Ano po? Kaya ho, tumawag ho kayo. Antayin ho namin kayo. Kaya kung yung sinasabi, text lang kasi pipiliin lang ang sasagutin. Hindi po. Kahit nga ho yung mga walang kakwenta-kwentang tanong ng mga kasamahan ninyo, eh, sinasagot namin eh. Para gusto lang ho namin sabihin sa inyo na yung programang ito din sa inyo ho para sumagot ng live questions. Tumawag ho kayo. Tumawag ho kayo. Baka sakaling kayo na nga yung malakas ang loob na tumawag. Ano? O yan po ha. Okay, salamat na marami Mr. Don Pedro doon sa inyong katanungan. Asahan ko natatawag po kayo. Kung hindi man ho kayo, eh, yung mga kasamahan po ninyo sa programang ito, eh, welcome na welcome po ang lahat. Ano po? Sumunod po na gusto nating linawin ay yung tanong naman mula kay David Mamayan Balatensayo. David Mamayan Balatensayo. May mga taong nagbabasa ng Biblia at nagiging mangangaral. May nag-aaral at nagiging mga pastor. Ano po ang mas matimbang? Maari po bang maging mangangaral o pastor kahit sa sariling pag-aaral lang ng Biblia? Salamat po. Maraming salamat po doon sa inyong tanong. Napaka-informative naman po yung inyong tanong na yan. Bibigyan ho namin kayo ng pangunang pagbubukas ng ating sagot dyan sa inyong tanong. May mga relihiyon po na pagka nagbabasa lang ng Bible, alam lang yung Genesis hanggang Apokalipsis at alam nila yung chapter at saka verses lang. Ginagawa na po kaagang pastor sa isang samahan. O,
Kaya po, yung mga ganong klaseng pag-aaral tungkol sa pagiging pastor ay masasabi natin medyo may pagka mababaw ng uri ng pag-aaral. Kasi kapag alam lang yung binabasa niya, wala siyang sinusundan, napakalaki po na magiging problema noon. Unang-una ho, kung ano yung nasa kanyang mentalidad at kung ano yung gusto niyang palabasin na interpretasyon doon sa kanyang mababasa, yun ang kanyang palalabasin. Halimbawa, kagaya po noong mga nakikita natin mga mangangaral na nagtuturo na yung, halimbawa na lamang yung speaking in tongues, eh, yun daw yung pagsasalita ng mga hindi maintindihan ng mga lingwahe, bago ho nila i-interpret yan, meron na sila kagang preconceived idea at interpretation sa talata na yon, na hindi ho nila kinukonsider yung background at yung pinag-uusapan sa loob po ng talata. Meron naman po mga nagtuturo ngayon na kobo hindi ho masyadong pinag-aaralan ng Biblia, eh basta na lamang ho itinuturo na tanggapin mo lang si Jesus Christ bilang tagapagligtas, eh ikaw ay bastante na. Hindi na ho nila inaalam yung tungkol sa mga doktrina ng Biblia, yung mga malalalim na bagay na nakasulat sa Bible, kundi ang gusto lang nila ay simplified yung pong pagkakaalam ng pag-aaral ng Biblia. Hindi nga ho nila inaalam at pinag-aaralan yung aklat ng Apokalipsis na kung saan ay kapahayagan ng ating Panginoong Kristo tungkol sa mga darating na panahon at doon sa mga nari ng mga naon na pampanahon. Kaya nga po ang tawag ni Apokalipsis, ibig sabihin po ay kapahayagan ng ating Panginoong Kristo sa kanyang huling iglesia at sa kanyang mga mananampalataya. Aklat ng Apokalipsis, malalalim na pag-aaral, propesiya. Ngayon, kung ang isang mangangaral o pastor ay nagbasa lang, nag-aral lang, saan niya ibabatay yung kanyang sarili ng kanyang interpretasyon o kanyang papaliwanag sa banal na kasulatan? Natural, hindi naman ho namin binabaliwala yung guidance ng Holy Spirit. Given na po yan. Hindi na ho natin kailangan pagdiskusyonan yan o kaya pagtalunan yan. Kaya ikaw ay nag-aral ng pagkapastor o hindi nag-aral ng pagkapastor, eh wala rin hong kwenta yung pag-aaral natin kung hindi naman tayo gagabayan ng banal na espiritu. Pero alam niyo ho, sa pag-aaral ng banal na kasulatan, ay kinakailangan po na mayroon tayong guidance. Meron po tayong systematic na gawin po nating pag-aaral. Kagaya po ng aming sinasabi rito madalas na isa po sa paraan para maintindihan po natin ang ating pag-aaral ay gagamitan po natin ang tinatawag nating proper interpretations, tools of the proper interpretation ng Bible. At yan po ay nagagawa lang po yan kung meron po tayong pag-aaral na formal sa interpretation ng Bible. Kasi katulad halimbawa po, yung madaming sinasabi po dito, na yung pong pag-aaral ng Biblia ay gagamitan po natin ng hermeneutics. Ano po ba yung hermeneutics? Ito po ay ang tamang pag-i-interpret ng Bible. Pagka pinag-uusapan po natin ang proper interpretations ng Bible, gagamit ka dyan ng mga tools of interpretation. Kagaya halimbawa, sa tools of interpretation ng Bible, ay gagamitan mo yan tinatawag nating context, syntax. Yan yung mga binabanggit naming madalas dito. Ano ho, yung background ng talata. Yan, yung mga tinutukoy po nating kultura ng mga taong sumulat ng Biblia, kultura ng mga taong nabubuhay sa panahon na yan na isinulat yung mga ipinahayag ng mga propeta sa panahong yan. So, ikinukonsider po yan. At ano po yung kanilang existidong paniniwala sa panahong yon? Ano yung kanilang existidong environment sa panahong yan, yan po yung mga ikinukonsider. Karamihan po sa mga nagtuturo ng Biblia ngayon ay yung tinatawag nating anachronism, ang kanilang pinaiiral. Ano ho ba yung anachronism? Ito po yung nasa isipan natin ngayong panahong ito. Halimbawa ngayon 2018 ngayon,
eh ano ba ang ating naiisip sa mga kapanahon na nating ito? Eh parang gusto nating yun din ang panahon nila noon. Kaya nagkakaroon ng mali-mali na mga interpretasyon dyan sapagkat yung nasa kaisipan natin, inilalagay nila natin na yun din ang nasa kaisipan nila noon. Yung panahon natin ngayon, inilalagay natin sa kapanahunan nila noon. Magkaiba ho yun. Kaya ang tinatawag po natin anachronism. Ini-apply po natin yung alam natin ngayon doon sa alam nila daw noon. Kaya nagkakaroon ng malaking problema ho dyan. So, kaya ang tanong ninyo, may mga taong nagbabasa ng Biblia at nagiging mangaral, may nag-aaral na magiging mga pastor, ano po ang mas matimbang? Mas matimbang po yung pong nasa dugo mo ang calling ng Panginoon at the same time, pinag-iigi mo yung pong pag-aaral ng Biblia sa isang sistematikong paraan na masigit mong maunawaan ng Biblia. Biruin mo, gusto mong maging mangaral. Pagkatapos ay nakadepende ka lang sa sarili mong pagkaunawa sa binabasa mo at wala kang scientific tools para maintindihan ninyo ang mga nakasulat, mahirap yon. Mas maganda pong magtiwala talaga tayo doon sa mayroon talagang masiyasat na pag-aaral. Kagaya po ng aming po mga pastor, sa aming po pananampalataya ng Seventh-day Adventist, meron po kaming pag-aaral talaga tungkol sa theology sa aming mga pastor. At yan po ay 5 taon o 4 na taon sa kurso ng ating mga paaralan sa college at maging sa ating mga universities. Sa pagkapinag-aaralan po nila, sinasabi po natin dito yung tools of proper interpretation ng Bible. Pati na rin po yung pagmamanage sa mga iglesia. At kung paano isolve yung po magiging problema sa loob ng pangangasiwa sa ministeryo ng mga pastor sa loob ng iglesia. At sa Seventh-day Adventist, hindi ho kung mo nakagraduate ka ng pagkapastor, pastor na. Napakarami pa pong training na ginagawa sa amin dito bago po ma-employ o bago po mabigyan ng mga assignment ng distrito ang mga manggagawa po na nakagraduate sa pagkapastor. So, bari, tatanong ninyo, bakit ang pastor ba ay kurso na? Aba, ang pastor naman po kasi kaloob po yan sa loob ng iglesia. Ayan ang may mababasa natin doon sa aklat ng Efeso. Kagaya po ng ating mababasa, ganito po. Ano? Sa aklat po ng Efeso, ang kapitulo po ay 4, ang versikulo po ay 11 at 12. Ang sabi po rito, at pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol at ang mga iba'y propeta at ang mga iba'y ebanghelista at ang mga iba'y pastor at mga guro sa ikasasakdal ng mga banal sa gawaing paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Mapansin po ninyo na yung pong pinagkaloob sa iglesia ay kaloob ng pagkapastor. Kasama ho diyan, kaloob ng pagiging ebanghelista. Ngayon, meron din pong kaloob ng pagiging guro. Paano kung magiging guro yan kung hindi naman nag-aaral ng maayos? Hindi ho ba? Makakapagturo ba ng tama? Yan. So, ganun din naman yung kaloob ng pagkapastor. Kung ikaw ay merong calling ng pagiging pastor, abay, tangan mo din pagbutihin mo yung calling mo ng pagiging pastor. Kasi ho, hindi ho naman ho, kung mo nag-aral ng pagkapastor, calling niya yun. Kaya nga ho, dito sa aming pong pananampalataya bilang mga Seventh-day Adventists, nasusubok ko talaga kung gaano po kaseryoso o kasinsiro sa gawain ng paglilingkod bilang pastor ang aming mga magagawa sapagkat sila po talaga dumaan sa napakatinding training. Pagkatapos ng graduation yan, yan po ay nakakaranas po yan na maging literature evangelist. Sila po ay pumupunta pa sa kung saan saan mga lugar para maghayag ng mga nakasulat ng mga mensahe ng Biblia, ang tawag po namin dyan ay mga literature ministry. Nakaranas din yung aming mga manggagawa na sila i-assign sa mga malalayong mga probinsya, sa mga malalayong mga lugar para maramdaman nila na talagang may sakripisyo ang paglilingkod sa Diyos. Ngayon, kung yan ay hindi talaga sila tatagal sa noong mga training, dyan mo makikita na talagang hindi ho sila sinsiro sa pagiging manggagawa ng ating Panginoon. At yan naman ay naranasan din ng mga manggagawa, ang mga apostol sa panahon noon. Talagang napakarami niyang mga paghihirap na naranasan po nila sa kanilang mga gawain. Dito naman, sa ating pong kapanahon, at ganun din po. Ang pinagkaiba lang ho ng mga apostol sa panahon noon,
ay sapagkat hindi ho sila nagkaroon ng formal education na kagaya po ng ginagawa ng ating mga manggagawa ngayon. Natural naman po, hindi naman ho lahat ko munang ikaw ay gustong maging manggagawa, hahayaan mo na lang kung ano na lang yung lalabas sa isipan mo, na interpretasyon mo, at hayaan ka na lang magturo sa loob ng mga distrito na hawak mo. Hindi magkakanya-kanya ho ng interpretasyon yung mga manggagawa na ganyan. Kaya ang ginagawa ho ng ating iglesia ay talaga hong nagkakaroon ng formal education ang aming mga manggagawa. At masigit po natin silang pagkakatiwalaan sapagkat sila ay nagpapakadulubhasa sa kung anong nakasulat sa Biblia. Kayo ho ba? Sino ho ba ang inyong pagkakatiwalaan na mag-interpret ng Bible? Yung nag-aral ng masinsinang pag-aaral at talaga may mayroong sistematikong pag-aaral o doon sa mga nag-aaral lang sa sarili nilang paraan? Mas ako, kung ako ang tatanungin ninyo, ay mas gusto ko doon talagang si sistematikong pag-aaral at talagang nagpapakadulubhasa sa pagkaunawa ng Biblia na ginagamitan ng mga proper tools of interpretation ng Bible. Eh, kaysa sa doon sa kung ano liyo maisipan, yun na lang ang kanya sasabihin. Delikado ho yun. Kamukha nga po nung isang samahan, isang mga ngaral na kung ano liyo papasok sa isipan niya, yun ang kanya sasabihin sa mga miyembro niya. Kaya tuloy, nagkakontra-kontra yung mga sinasabi niya. Yung mga miyembro, kaya lang tumagal din sa samahan yan sapagkat nagiging panatiko sa kanilang puro na kahit na yan kontra-kontra na mga sinasabi, hindi na nila binibigyan ng bigat at konsiderasyon. Nanatili pa rin sa loob ng kanilang samahan kahit na yung puno nila walang proper study ng correct interpretation ng Bible. Kaya napakalaki pong problema, kapatid. Huwag nating ipagkakatiwala doon sa ating pong mga kaibigan o kaya mga pastor na wala hong malalim na pag-aaral sa Biblia. Mahirap po yun. Tagapagturo pero hindi naman nag-aaral, delikado po yun. Sibukan po ninyo na magkaroon kayo ng teacher sa kahit saan ang paaralan. Papayag ba kayo na yung teacher sa loob ng paaralan hindi man lamang nag-aral ng pagka-guro? Kung ano na lang papasok sa isipan niya, yun ang kanya ituturo sa estudyante. Papayag ho ba kayong i-enroll ang inyong mga anak doon sa ganong klaseng mga tagapagturo? Siguradong hindi ho kayo papayag. Lalo na kung pag-uusapan natin ang salita ng Diyos. Kung natin pagkatiwala ang interpretasyon ng mga talata sa Biblia doon sa mga nagdudunong-dunungan na wala namang maliwanag na pag-aaral ng Biblia. Kaya ang tanong po ninyo, alin ang mas matimbang? Yung nag-aral at may nag-aaral at nagiging mga pastor, ano ang mas matimbang? Mas matimbang po ang nag-aaral, nagpapakadulubhasa para maging epektibong manggagawa o kaya ay magiging pastor. Huwag kayo kaagang maniniwala doon sa nagpapastor-pastoran. Delikado ho yan. Kaya pag tinanong mo, kung ano lang yung papasok sa utak niya, yun ang kanyang i-explain sa talata. Sa amin po mga manggagawa, nako, sangkaterba po. Dami-dami pa hong dinaanang paraan para ma-interpret nila yung po mga talata ng Biblia. Ano po? O maray, tatanong ninyo, bakit si Brother Jerry at iba pong mga manggagawa ng amin pong samahan ng Seventh-day Adventist, kami ba ay nakapagtapos ng pagkapastor? Yun naman po ay sa amin, kahit na po yung mga manggagawa po namin, yung amin po mga miyembro ng iglesia, sila na rin po makapagsasabi kung kami po ba ay sabihin na nating hindi nakakaunawa ng Biblia. Kasi kami po na umupo rito sa kapitulo bersikulo, yung aking mga kasamahan, hindi man ho kami nakagraduate doon sa 5-year course o 4-year course ng Bachelor of Theology sa mga paaralan. Subalit, ang amin pong ginagawang pag-aaral, yun din po kanilang pinag-aaralan doon. Informal nga lang ho yung aming ginagawa. Pero yung konteksto ng proper interpretation na ginagawa po ng sa pag-aaral ng mga pastor, yun din po ang aming pinag-aaralan. Kaya maririnig nyo po sa amin yung mga termino rin na pinag-aaralan din doon sa theology sa aming paaralan, sa Mountain View College, sa Adventist University of the Philippines, at kung saan-saan pa mga paaralan ng Seventh-day Adventist. Yung pong tools o proper interpretation na pinag-aaralan doon, yun din po ang meron kami dito. Nga lang ho, hindi talaga formal kami pumasok. Pero, yung pag-aaral,
dito at doon, parehas din. Yun din po ang amin. At yung amin pong konteksto ng interpretation ay ang konteksto rin ng interpretation ng Seventh-day Adventist na pinag-aralan ng aming mga theology students. Yun din ang mayroon kami. Kaya kadalasan nga ho, dito sa aming kapitulo versikulo, pati yung mga estudyante ng ating pong paaralan sa iba't ibang lugar ng ating mga theology students sa ating mga universities, nanonood ng ating programa at kumukuha rin po sila ng mga paraan ng aming pagsagot sapagkat nagtitiwala sila sa amin, hindi lang sapagkat nabasa namin at pinag-aralan din namin yung mga pinag-aralan nila at by experience, masigit naman po kaming experyensyado sa kanila sapagkat itong amin ay actual po kaming sumasagot, actual kami na kaengkwentro ng mga karanasan at mga problema sa loob ng iglesia, kaya napakalaking advantage sa amin yung bagay na yon. Ano po? Kaya yun po ang mas mainam. Huwag ko kaigan magtitiwala roon sa mga nagpapasapasturan lamang at walang maliwanag na pag-aaral, siyentipikong pag-aaral o sistematikong pag-aaral ng salita ng ating Panginoon Diyos. Kasi maliligaw po talaga tayo dyan. Walang guidance, wala pong maliwanag na sabihin na natin gabay para po maintindihan yung mga kahulugan ng bawat talata. Kaya, yun po ang aming laging sinasabi, context, syntax, cultural background, yan, yung aming mga binabanggit, pinag-aaralan po yan sa aming pong paaralan ng theology. Ilan lang yan? Mapakarami pa po. Kaya maganda po yung inyong tanong na yan. Anong mas matin, maaari po bang maging mangangaral o pastor kahit sa sariling pag-aaral lang ng Biblia? Sagot po natin, mapanganib po pagkaganon. Kung mag-aaral ka man, sa sarili mong pag-aaral, dapat mayroon kang guidance or mayroon kang outline or guidance o guidelines na gagawin mo. Hindi yung sarili mo kasi meron nga akong alam, ano, ay nag-aaral ng kanyang sariling pagpapag-aaral, pati tuloy yung Diyos, ginawa niyang bato. Pati tuloy yung Diyos, ginawa niyang apoy. Ang Diyos, ginawa niyang kung ano-ano, kung ano yung nabasa niya, yun ang kanyang interpretation. Kasi siya lang po mag-isa nag-aaral. At wala siyang sinusunda mga tools of proper interpretation. Kaya maliligaw po talaga ang ganong klase. Ano? Maliligaw. Pero lahat nga po, given na nga po yun, yung sinasabi natin, let the Holy Spirit guide you. Bawat isa sa atin. Yan man ay nag-aral ng pagkapastor, hindi pa rin siya maging epektibo kung hindi rin siya papatnubayan ng banal na espiritu. Lalo na kung ikaw ay hindi man lang nakapag-aral ng proper interpretation, sa tingin ko, napakalaki po magiging problema niya. Sasabihin mo, ginagabayan naman ako ng banal na espiritu. Sumukin natin. Kung talaga nga bang yung kanyang pag-aaral, ginagabayan ng Espiritu Santo. Kung susubukan nga natin sa pag-aaral, lumalaban na sa katotohanan, paano mo ngayon sasabihin guided ng Holy Spirit yan? Halimbawa na lang, sa sariling pag-aaral, lumalaban na sa 10 utos ng Diyos. Kung ano yung nabasa niya sa Biblia, nilabanan na yung mga kautusan ng Diyos. Sa sariling pag-aaral ng Biblia, natututo ngayong ituro sa mga miyembro na mabuti ang pagmumura o kaya ay hindi kasalanan yung ikaw ay gumamit ng mga masasamang salita. O diyan pa lang po, makikita na ho ninyo na sa ginyo, guided ng Holy Spirit yan. Sabi pa rin ng Biblia, sa pamamagitan ng kanilang mga bunga, sa Kapitulo 7, ang versikulo po ay 20 ng Aklat ng Mateo, ang sabi po ay ganito, kaya't sa kanilang mga bunga ay makikilala ninyo sila. Ayan po. Siyempre, yung nag-aaral po ng masinsinan, makikita nyo talaga ang bunga niyan. Hindi lamang po sa sinasabi, pati sa gawa, nakikita din po yan. No? Bagamat hindi naman namin sinasabing lahat na nag-aaral ay perfect, pero mas maraming advantage yung mga nakapag-aral sa paaralan ng pagiging pastor o pagkapastor kaysa sa doon sa hindi nag-aral. Napakalaking advantage. Siguro palagay ko sabihin na natin hindi na kailangan pang i-memorize yan. Kayo po ng mga nanonood sa ating programa, saan yung pagkakatiwala yung inyong sarili sa pananampalataya? Doon sa nagpapakadalubhasa sa Biblia o doon sa nag-aaral lamang ng pansarili sa kanyang pag-aaral ng Biblia? Di ba, Honas? Mas nakakatakot yung magtiwala tayo doon sa sariling pag-aaral. Di ba? Mas maniniwala tayo doon sa talagang nakapag-aral at nagpapakadalubhasa sa mga isinulat ng Diyos sa banal na kasulatan. Ano po? Yun po ang ating sagot doon sa kapatid natin nagtatanong. Okay, sumunod po nating sasagutin ay ito pong tanong,
ni Lance Linehan Sapungan. Lance Linehan Sapungan. Sabi niya rito, bakit po maraming offshoots and SDA, ang SDA siguro to ano, naging end lang. Bakit po maraming offshoots ang SDA? O, Seventh-day Adventist. SDA, SD Adventist, sabi niya rito. SDA Adventist. Bakit daw po maraming offshoots? Para po sa ating po mga kaibigan na hindi maintindihan o hindi nila makuha yung salitang offshoots, ito po yung terminong ginagamit namin mga Seventh-day Adventist doon sa mga kapatid naming lumalabas sa amin pong samahan ng pananampalataya. Ito po yung mga dati naming miyembro na ngayon po ay humiwalay sapagkat sila ay may sarili-sarili na ring grupo na sinamahan. At nung sila po yung umalis, ang ginagawa ho nila ay sinisiraan po nila ito pong aming samahan na pinagsasama-samahan ang Seventh-day Adventist Church sa pangunguna ng aming pong General Conference o yung aming pong headquarters sa pangunguna po ng aming mataas na mga leader ng aming iglesia. Ngayon, ang tinatanong po niya, bakit po maraming offshoots? Ibig sabihin, bakit maraming mga humiwalay na nagtayo ng kanya-kanyang samahan para labanan itong Seventh-day Adventist? Sagot po natin yan, biblical po kasi yan. Tingnan po ninyo, nasa aklat po yan na binabanggit ng mga apostol. Sa panahon pa lamang ng mga apostoles, binigyan na po tayo ng warning, kagaya po ng ating mababasa sa aklat ng Gawa, Kapitulo 20, ang versikulo po ay 28 at itutuloy rin po natin hanggang versikulo 30. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Aking talastas na pag-alis ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganid na lobo na hindi magpapatawad sa kawan at magsisilitaw sa mga kasamahan din ninyo ang mga taong magsasalita ng mga bagay na masasama upang magdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. Mapansin po ninyo, ito po ay babala na sa panahon pa lamang po ng mga apostoles na ang sabi rito, ingatan ninyo ang inyong sarili sapagkat meron daw pong papasok ng mga ganid na lobo sa loob ng kawan ng ating Panginoon Diyos. Na ang sabi riyan, ipinagpauna na sinabi ng mga alagad, ingatan ang kawan sapagkat papasukin ng mga ganid na lobo ang iglesia. At saan po ba manggagaling yung mga ganid na lobo na yan? Ang sabi po ay sa versikulo 30, sa mga kasamahan din ninyo magsisilitaw. Sabi rin sa 30, magsisilitaw sa mga kasamahan din ninyo ang mga tao magsasalita ng mga bagay na masasama upang magdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. Ito ho ito. At ito yung nangyari ho sa loob ng iglesia ng Seventh-day Adventist. Kagaya po ng nangyari sa Apostolic Church na pinagbabawa at pinag-iingat na ng mga apostol ang mga obispo o yung tagapangasiwa sa mga iglesia. Sapagkat ang mga iglesia o ang mga lokal na mga iglesia na pinangangasiwaan ng mga apostol noon, pinapasok ng mga ganid na lobo. Kaya kung mapapansin ninyo, kahit yung si Apostol Pablo sa kanyang pangangaral, sa kanyang mga ginawang mga missionary journey, ano? Sa Roma, sa Filipo, sa Efeso, yung mga sinulatan niya dyan sa mababasa natin sa Bible, makikita ho ninyo na lagi po nilang binabanggit yung mag-ingat sa mga nagpapakunwaring mga kapatid. Sapagkat sila magbibigay ng katitisuran sa loob ng iglesia. At mayroon pa binabanggit nga ho rito ng mga hidwang pananampalataya, kagaya po ng ating mababasa rito na sa aklat ng Juan, meron po tayong mababasa na ganito po mga kapatid. O, dito na lang sa ikalawang Pedro. Ano po? Ang sabi rito sa ikalawang Pedro, Kapitulo 2, ang versikulo ay 1. Ito po ay nangyari sa loob ng iglesia.
Ikalawang Pedro, Kapitulo 2, Versikulo 1, itutuloy ko hanggang Versikulo 2. Ganito ang ating mababasa. Ngunit may nagsilitaw din naman sa bayan ng mga bulaang propeta na gaya naman sa inyo'y magkakaroon ng mga bulaang guro na magpapasok sa lihim ng mga makakapapahamak na mga hidwang pananampalataya na itatatwa pati ang Panginoon na bumili sa kanila na magtataglay sa kanilang sarili ng madaling pagkapahamak. Versikulo 2. At maraming magsisunod sa kanilang mga gawang mahahalay na dahil sa kanila ay pagsasalitaan ng masama ang daan ng katotohanan. Napansin po ba ninyo? Yung ginamit ni Apostol Pablo, may magsilitaw o may mga nagsilitaw din naman sa bayan ng mga bulaang propeta na gaya naman sa inyo'y magkakaroon ng mga bulaang guro. Kanino po lalabas? Sabi doon ni Apostol Pablo o ni Apostol Pedro, na gaya naman sa inyo'y magkakaroon ng mga guro. Ay ang ganda po roon sa ating babasahin natin doon sa versiko sa English. Ang sabi po rito sa King James Version, but there were false prophets also among the people, even as there shall be false teachers among you. Ba, ang ganda ho na salin, ano? Who previously shall bring in damnable heresies, even denying the Lord that bought them, and bring upon themselves swift destruction. Verse 2, and many shall follow their pernicious ways, by reason of whom the way of truth shall be evil spoken of. Ganda po ng salin eh. Sabi doon sa English eh, even as there shall be false teachers among you. So saan manggagaling yung mga false teachers? Ang sabi ni Apostol Pedro, manggagaling din po sa loob ng iglesia. At kapag sila eh, manggagaling sa loob ng iglesia, yung binasa natin doon sa Gawa, Kapitulo 20, Versikulo 28 hanggang 30, ang kanila pong paboritong lapain, yung pong mga walang kamalay-malay na mga kaanib sa loob ng iglesia. Kaya nga sabi nila, mga ganid sila na lobo na hindi magpapatawad sa kawan. Bakit? Eh ang kawan ng Panginoon ay mga kordero ho yan. Hindi naman yung marunong lumaban sa lobo yan eh. Okay, kadalasan sa mga offshoots po, yung mga tinatawag namin mga reforms, madami ho sila eh. Kadalasan nung pinupuntahan nila dyan, yung mga miyembro po namin, mga walang kamalay-malay, yung bang hindi nagbabasa ng Spirit of Prophecy, yung walang kamalay-malay sa mga issues sa loob ng iglesia, sisiraan ng mga offshoots na ito, ang pamunuan ng aming pong iglesia, sasabihin nila ang mga leader ng Seventh-day Adventist ay corrupt, pero mga heresies yan, hindi ho nila kayang patunayan yan. Sa loob ng iglesia daw, ay marami na raw po mga doktrina na wala na doon sa dating doktrina na tinuturo ng mga pioneers ng Seventh-day Adventist. Marami na rin binago. Ayan, yung mga ganyan po mga allegations and assumptions and mga issues na binabato nila. Pero hindi naman sila nakikipag-usap sa atin. Eh. Sa kapitulo, versikulo, nasasabik nga ho kaming kausapin yung mga offshoots na yan. Kaya kung may mga nanonood sa amin yung mga offshoots, tumawag ho kayo. Tayo mag-usap. Kung gusto nyo, mag-live tayo rito ng diskusyon para manood ang buong mundo. Makikita nila kung ano yung mga issues na binabato ninyo sa Seventh-day Adventist. So, kaya ang tinatanong po ninyo, bakit marami mga offshoots sa loob ng Adventist? Unang-una, kasi biblical po yan. Na sabi sa ating mga binasa, kahit ang Apostolic Church pinapasok ng mga false teachers among them, anong ginagawa nila? Babanatan nila ang iglesia, pagsasalitaan ng masama, yung binasa natin. Kaya tingnan nyo yung mga offshoots, yung mga reform. Wala ho kayong maririnig ng mga messages ng mga offshoots ng mga reforms na yan, kundi kasiraan, paninira sa loob ng ating iglesia na pinangangasiwaan ng ating General Conference. Yan ang kanilang trabaho. Kanino ho sila magbabanggit ng mga ganyan? Doon sa mga miyembro na walang kaalam-alam sa mga issue. Ang nakakatuwa ho dyan, ang inaatake nila, yung mga miyembro sa bahay-bahay. Bakit hindi sila umaatake sa mga leader ng iglesia? Mag-umpisa muna kayo sa aming mga offshoots. Bakit hindi kami ang inyong inaatake? Bakit ang inyong mga paboritong atakihin yung mga walang kamalay-malay namin mga miyembro? Ba't hindi ninyo unahin yung mga leader? Mga pastor ang unahin ninyo.
yung mga nakalagay dyan sa ating pamunuan, yun ang unahin ninyo. Kami sa Kapitulo 20, kami ang unahin ninyo. Bakit pagka kami ang inyong, bakit kami ang naghahanap sa inyo, nawawala kayo? Ibig sabihin, talagang totoo ang sinasabi ng Biblia. Na talagang mga ganid na lobo, palibasa, hindi ho kami papayag na yung aming mga miyembro walang kamalay-malay at mga kapatid sa loob ng iglesia, ilalapain ninyo ng gano'n na lang. Hindi ho kami papayag. Kaya ho kami pumuproteksyon sa mga miyembro ng iglesia. Kaya nga minsan, ako'y pinadala ng ating conference dito somewhere in Tipolo sapagkat meron din dyan nanggugulo sa loob ng ating mga iglesia. Hindi naman sila nanggugulo sa mga pagsamba. Mababait sila kung ano, sisimba po yan sa mga pagsamba natin. Ang problema ho dyan, tatabihan nila yung mga miyembro natin at mamaya-maya ho, kakausapin, pupuntahan sa bahay, duduktrinahan na ang ating, mga, ang ating church, ang Seventh-day Adventist, ay may mga mali ng doktrina. Tuturuan kayo ng mga spiritual prophecy at ang kanilang pagtuturo sa spiritual prophecy putol-putol. Sarili nilang pakahulugan sa mga spiritual prophecy. O yan, yung mga ganyan. Ano ha? At tayo naman, itong mga miyembro naman natin na walang kamalay-malay, naniniwala. Ang ganda nga naman ng pagkakatabas, ang gaganda ng pagkakatahi ng mga spiritual prophecy, maniniwala. Lalo na po kapag ka ikaw ay masama ang loob mo sa mga leader ng iglesia. Yan ang paborito nilang puntahan. Kaya po, pagka kayo ay patisod-tisod, kayo ay patampo-tampo, yan ang mga paborito nila. Sigurado ho kayo ay pidato sa kanilang mga biktima nila para kayo matangay sa loob ng ating pananampalataya. Kaya yun po ang sagot natin. Ha? Ang tanong ninyo, bakit dumadami ang offshoots? Unang-una, biblical. Pangalawa po, bakit dumadami sila? Sapagkat may mga personal po silang ambisyon kung bakit yan sila nag-aalisan. Yung iba ho dyan, hindi nabibigyan ng posisyon sa loob ng iglesia, kaya po nagtayo ng kanilang sarili. Alam niyo ho ba, kung pag-aralan niyo yung mga leader ng mga offshoots na yan, sila ho yung mga dating leader ng Seventh-day Adventist na hindi muling nabigyan ng posisyon. Sumama ang loob sa pamunuan, kaya nagtayo ng kanilang sarili. Yan ho. Ngayon, nagtayo ng kanilang sariling organisasyon, ang kanilang trabaho, mangunguha ng mga miyembro sa loob din ng iglesia. Di tama ang sinasabi ng Biblia. Hindi naman na nagkukrusid yung mga offshoots na yan, kapatid. Kapansin nyo ba, kayo po mga nanonood sa aming mga Seventh-day Adventist members, no? Ay mga offshoots, hindi ko nagkukrusid yan. Wala akong nababalita ang mga reforms at offshoots. Nagkukrusid para dumami ang miyembro. Wala po. Alam nyo po kung saan sila kumukuha ng miyembro? Dito sa aming, sa loob ng aming iglesia. Kami ang naghihirap para dumami ang mga miyembro. Sila ho ay pasarap ng pasarap para manguha ng mga miyembro. Kayo mga offshoots, bago ninyo makuha ang mga miyembro namin na walang kamalay-malay, kami muna ang inyong banggain. Ha? Nakakatuwa lang sa inyo, kayo yung binabangga ninyo, yung walang kamalay-malay, yung hindi marunong lumaban sa inyo, kami muna. Kaya kung may mga kapatid ho kayo na kayo ay inaatake ng mga lobo na ito, ng mga offshoots, i-text po ninyo sa amin. Kami po ang pupunta sa kanila. Yan po, yan po ang ating sagot. Gagaya ng mga apostol na pinoproteksyonan ang iglesia sa mapanganib ng mga lobo na lumalapa sa kawan ng Panginoon. Okay, so yun po ang ating sagot doon sa ating kapatid na nagtanong. Bago ko pa pala iwanan yan, may isa pa akong naalala na mga dahilan kung bakit dumadami yung mga offshoots na yan, maliban doon sa biblical, maliban dyan sa nakalagay na sa Biblia, na ginagawa na ho yan, nangyari na yun sa panahon ng mga apostoles, biblical ho yan. Sa loob din ng iglesia, pinapasok sila ng mga false teachers. Yan. Kaya nangyari yan sapagkat nangyari sa panahon ng mga apostol. History repeats itself. Sa bayan ng Diyos, talagang lagi may ganyan. Sa panahon ng Old Testament, pinapasok din sila ng mga false teachers. Sa panahon ng Apostolic Church, pinapasok din sila ng mga false teachers and false prophets. Lalo na sa panahon natin ngayon, lalo na. Talagang papasukin tayo. Biblical yan. Pangalawa, sapagkat sila ay may personal interest, may personal ambisyon. Alam niyo ho, sinasabi ko sa inyo, ako man po, ilang beses po ako niligawan ng mga reforms. Gagawin daw nila akong pastor. O, kung ano-ano mga ipinangako sa akin. Nung ako po ay aktibo noon bilang tagapagturo ng Bible, kabataan pa tayo, ako po, paulo pa balik. Balik po yung mga reforms sa bahay at ako'y hinahanap at gawin daw akong pastor. Paaralin pa daw nila ako. Kung ako'y nasilaw sa kanilang mga alok na yan, wala na ako. Kung ako po hindi matibay doon sa aking pagkakakilala sa kung anong doktrina meron sa Seventh-day Adventist na pinanggalingan nila, tangay na rin po ako nila.
kung ako po ay matitisurin din sa nakaanib na iglesia, bagamat mahina ang kapit mo talaga sa kung ikaw ay maramdamin, takay talaga nila. Kasi nga, yan ay trabaho ng mga offshoots. Yan po, ano ho, nangunguha ng miyembro sa loob ng iglesia. Isa pa po na nais nating banggitin, maliban doon sa biblical, mga lawa ay may sariling interes yan at mayroon lamang pong tampo sa loob ng simbahan niyan, kaya nag-alisan niya mga yan. Ay ikatlo po, sila ho ay mahilig pong mamuna sa loob ng iglesia. Wala po kayong makikitang magandang sasabihin ng mga offshoots, kundi puro kasiraan, puro kasiraan, puro paninira. Alam niyo ba kung sino yung author ng paninira? Eh, walang iba kundi si Satanas. Pansinin po ninyo, nasa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 12. Ang sabi po rito, sa Kapitulo 12, ang versikulo po ay pasimulan po natin sa versikulo 9 at itutuloy-tuloy po natin hanggang versikulo 12. Ang sabi rito ay ganito, at narinig ko ang isang laka 9, at inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanlibutan, siya inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya. At narinig ko ang isang malakas na tinig sa langit na nagsasabi, ngayon dumating ang kaligtasan at ang kapangyarihan at ang kaharian ng ating Diyos at ang kapamalaan ng kanyang Kristo, sapagkat ihagis na ang tagapagsumbong sa ating mga kapatid na siya sa kanila'y nagsusumbong sa harapan ng ating Diyos araw at gabi, at siya'y kanilang dinaig dahil sa dugo ng kordero at dahil sa salita ng kanilang patotoo, at hindi nila inibig ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Kaya't magagalak kayo o mga langit o kayo nagsisitahan diyan sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat ang Diablo'y bumaba sa inyo na may malaking galit, sa pagkakaalam niya na kaunting panahon na lamang mayroon siya. Ano daw po ang isa sa mga ugali nito pong Diablo na matandang ahas na binabanggit ng Biblia na inihagis dito sa lupa, galing sa langit? Ang sabi siya, inihagis ang dragon, sapagkat inihagis ang tagapagsumbong. At basahin nga natin sa Ingles, ano? Sa verse 10, sabi dito, and I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation and strength and the kingdom of our God and the power of His Christ. For the accuser of our brethren is cast down, which accused them before our God day and night. Ano po ang sabi ng Biblia? Trabaho po ng kaaway ay accusation. Kaya siya tinawag na accuser. Sa Tagalog, tagagsumbong. Pansinin po ninyo yung mga offshoots, ang trabaho nila puro akusasyon. Kaya ang tawag sa kanila mga accuser. O, kaya ho, walang ibang ginawa yan kundi mamuna ng mamuna sa loob ng iglesia, mamuna sa mga leader ng iglesia, mamuna sa mga doktrina daw na mali sa loob ng iglesia. Yan. Yan ang trabaho. Kaya kung bakit po dumadami yan, eh sapagkat aktibo si Satanas sa grupong yan eh. Sabi po ng ating kinikilalang sugo na si Mrs. White, hindi sumasa kanila ang Espiritu ng Diyos. Bakit? Eh sila mismo mga offshoot, ang dami nila eh. Meron silang SDARM, Seventh-day Adventist Reform Movement. Meron ding IMS, International Missionary Societies. Puro po yan mga reform. Yan yung mga organized na reform. May sarili ring pamunuan yan. O ito naman mga offshoots na mga ano, meron tinatawag tayong local conference. Ayan, yung mga local conference na yan, dating tinatawag silang Retinine. Nagagalit sila ngayon tawaging Retinine. O, ngayon daw, local conference na sila. Ayan, nakakausap din namin yung ilan dyan, ngayon hindi na bumabalik. O, ayan, ano pa? Yung tinatawag nating mga Davidian, Seventh-day Adventist na yan. O, ayan, meron din tatawag Elijah Missionary. Ang dami po niyan. Nandami din sa Mindanao. Madami pa po sila na mga offshoots. Yung pong mga binanggit ko na yan, kung talagang sumasa kanila ang Panginoon, eh bakit sila nagkanya-kanya rin ng grupo? At ang common denominator nila, tuligsain ito pong aming samahan na kanilang pinanggagalingan. O dyan pa lang ho, tanungin nyo sila, yung mga offshoots. Sino sa inyong mga offshoots na umalis sa Seventh-day Adventist?
ang tunay na samahan ng na tunay na sa Diyos. Hindi ho sila magkasundo. Isa ang common denominator, atakihin itong iglesyang ito. O di ho ba, ang inaatake yung tunay na bayan ng Diyos. Sapagkat sinabi na ng mga apostoles yan na ingatan ang iglesia. Kaya naman ho sa kapitulo, versikulo, kami po na mga nasa front line, na mga defenders of faith ng Seventh-day Adventist, at kami na mga apologetics, apologists ng mga Adventist, ating programang apologetics, kami po ay humaharap sa kanila. At kadalasan kami po ang ipinapadala ng ating mga mission at conference para kausapin sila. Kaya kung meron hong issue, may alam ho kayo na aaligid-aligid sa inyong iglesia, ha? Ay sabihin niyo po sa amin para po sila ay makausap natin. Ha? Makausap po natin. Huwag po kayo agad maniniwala sa kanila po mga sasabihin sa inyo. Kasi lahat ng kanila mga sasabihin, puro accusation. Sino ang author ng accusation? Si Satanas. Yan ang maliwanag na sinasabi po natin. Kaya pinag-uuna na ng mga apostoles na itan ang iglesia. Kaya ginagawa po namin, iniingatan, pinoproteksyonan po namin ang iglesia. Huwag kayo maniniwala kaagad, ha, sa kanilang mga balita. Ano po? Kung may tampo ho kayo sa mga leader ng iglesia, kandidato ho kayo sa kanilang mga target. Na, delikado ho yan. Kumapit lang tayo sa Panginoon. Dahil malapit na talagang bumalik ang Panginoon. Nangyayari na po yung mga bagay na yan. Ano po? Yan po ang sagot natin sa napakagandang tanong po ninyo. Marami pa ho yan, at marami silang mga issues na binabato sa atin. Pero yan po ay lahat na yan ay refuted already. Kaya kung meron hong mga issue ang mga reform, cross, logo, ang atin dong simbahan ay korporasyon na, yan yung mga banat nila. Ang atin dong church ng Seventh-day Adventist Babylonia, yan. Yung mga ika po daw natin, dapat hindi dinadala sa misyon. Yan, yung mga issue nila na yan. Dami pa ho yan, dami pa yan mga kapatid. Huwag na huwag kayong maniniwala sa kanila. Huwag. Gagamit na spirit of prophecy, puputulin ang spirit of prophecy. Pag pinutol nila, pag kami ang kausap nila, hahanapin namin yung kaputol. Hindi nila mailabas-labas. Alam niyo kung bakit? Kasi pag inilabas yung kaputol, makikita kung gaano po nila minali ang mga pa sinulat ni ng ating kinikilalang propetisang si Ellen White. Di po? Kami ang inyong harapin, mga options. Huwag yung mga lead, mga miyembro namin walang kamalay-malay. Kami po. Okay, sumunod po na tanong na ating pong sasagutin. Ito pong tanong ni Sister Celia Espenile Beratio. Ask ko lang po, sabi sa Bible, kung ang ating faith ay hindi hihigit sa mga Pariseo, ay wala tayong kaligtasan. Well, maganda ho yung inyong tanong, kapatid da Cecilia Espenile Beratio. Ano daw ang ibig sabihin noong hindi hihigit sa Pariseo ang ating katuwiran ay wala tayong kaligtasan? Ano ba ang karakteristik ng mga Pariseo? Para madali ho nating maintindihan na dapat higitan natin sila. Ang mga Pariseo po ay marurunong ho sa kasulatan yan. Mga leader ho yan ng pananampalataya sa panahon ng ating Panginoon Jesucristo. Eh, kung tutusin ho, napaka-master nila yung mga scriptures, yung mga kasulatan sa panahon nila. Ang problema lamang po sa kanila, isa sa mga katangian nila, ay mahilig sila magpaimbabaw. O yan. Kaya karamihan po doon sa karanasan ng ating Panginoon Jesucristo, kung babasahin po ninyo ang buong gospel, yung mula sa Matthew, Mark, Luke, and John, makikita ho ninyo na ang number one pong laging nire-rebuke ng ating Panginoon Jesucristo ay ang ugali ng mga Pariseo. Bakit po? Halimbawa, yung ating mababasa doon sa aklat ng Lucas, nung nanalangin yung Pariseo at yung maniningil ng buhay sa kapitulo 18 ng aklat ng Lucas. Pansinin po ninyo, ang sabi rito sa kapitulo 18, versikulo 10 hanggang 14, may dalawang lalaking nagsipanhik sa templo upang magsipanalangin, ang isa'y Pariseo at ang isa'y maniningil ng buwis. Ang Pariseo ay nakatayo at nananalangin sa kanyang sarili ng ganito, Diyos, pinasasalamatan kita na hindi ako gaya ng ibang mga tao, na mga manlulupig, mga liko, mga mapangalunya, hindi man lamang gaya ng maniningil ng buwis na ito.
12, makalawa ako nag-aayuno sa isang linggo, nagbibigay ako ng ikapo ng lahat kong kinakamtan. 13, datapot ang maniningil ng buwis na nakatayo sa malayo, ay ayaw na itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib na sinasabi, Diyos, ikaw ay mahabag sa akin na isang makasalanan. 14, sinasabi ko sa inyo na naog at umuwi sa kanyang bahay ang taong ito na inaaring ganap kaysa isa, sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay mabababa, datapot ang nagpapakababa sa kanyang sarili ay matataas. Ayun na po ang message, kapatid. Anong ibig sabihin nun? Alisin po sa ating mga puso ang ibig sabihin nun, humita tayo sa katuwiran ng mga Pariseo, sapagkat ang mga Pariseo po ay mahuhusay magsalita, pero hindi naman nakikita sa gawa. Yung mga Pariseo po ay mapagpaimbabaw. Higitan natin ang ugali ng mga Pariseo. Huwag nating, baka ma-misinterpret ninyo, ang ibig ko sabihin ng higitan, huwag natin pong gagayahin yung kanilang pagpapaimbabaw. Higitan natin ang kanilang katuwiran sa pamamagitan ng sinsirong paglilingkod sa Panginoon. Yung pong ginagawa ng mga Pariseo, imagine ninyo, sila ay mapanirang puri, sila po ay mahilig. Ang kanilang attitude ay holier down daw, ano? Mas banal sila kaysa sa iba. Sa loob ng iglesia, may ganyan din ang espiritu na ang tingin sa sarili nila ay sila'y magigit na matuwid kaysa sa iba. Hindi man sasabihin niya ng diretsahan, pero mahahalata mo. Karamihan sa kanila, ito po yung ang nakikita yung ibang tao. Sabi nitong mga, itong ating binasa, yung Pariseo, kinukumpara niya ang kanyang sarili dito sa maniningil ng buwis. Sabi niya rito, nagbibigay siya ng ikapo. Maaaring sabihin niya, ako'y leader ng iglesia. Maaaring sabihin niya rito ay masigit ito, mangangalun niya itong maniningil ng buwis na ito, ika. Oh. Ang nakikita yung mali ng kapatid, hindi nakikita yung mali ng Pariseo. Yun po yung mga katangian ng Pariseo. Kailangan higitan mo. Paano hihigitan? Hihigitan mo sa paraang sinis ka, hindi pagpapakunwari yung paglilingkod na kagaya ng paglilingkod ng mga Pariseo na hanggang bibiglang nagpapakita lang ng purma ang kanilang paglilingkod. Hihigitan natin ang kanilang mga katuwiran. Katuwiran kasi nila yung pagpapaimbabaw. Laging nagpapaimbabaw. Hihigitan natin nila. Ano sabi ni Kristo? Daigin ng mabuti ang masama. Kinakailangan po ba na naig lagi ang katuwiran? Hindi ho yung pagmamatuwid. O kaya yung self-righteousness, hindi po dapat makikita yan sa mga lingkod ng Diyos. Yun po ang ibig sabihin ng kinakailangan humigit tayo sa katuwiran ng mga Pariseo. Naubos po ang ating oras sa ating po isang oras na pagtatanghal ng ating programa. Maaring nabitin po kayo, subalit huwag ko kayong malungkot sapagkat itutuloy pa rin ho natin yung mga tanong na nabinbin po sa atin dito at tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating pong live streaming program ng ating programang Kapitulo Bersikulo. Real time pa rin po tayo kung ano po yung oras na nariyan sa inyong screen. Yan po ang actual time natin na isinasagawa po natin ng programang ito. Bago po tayo pansamantalang maghihiwalay sa impapawid, ay nais ko po kayong anyayahan na tayo po ay mananalangin. Panginoon po namin Diyos, makapangyarihan po naming Ama, maraming salamat po sapagkat inyo pong ginamit ang programang ito na maging daluyan ng inyong mga katotohanan sa amin po mga taga-subaybay, sumagot sa mga katanungan ng amin po mga kapatid sa pananampalataya at maging sa amin mga kaibigan na nagsusuri ng inyong banal na kasulatan. Umasa po kami na mga tanong na amin pong nasagot mula sa liwanag ng inyong mga kasulatan, ito po ay mag-aakay sa amin mga kapatid upang lalo po nilang mahalin ang pag-aaral ng Biblia at sa pamamagitan ng kanilang pagtuklas ng mga kapitulo at bersikulo ng inyong banal na aklat, sila ay madala sa kagilagilalas na liwanag ng katotohanan, makilala pa nilang lalo ang aming Panginoong Hesukristo na siya pong daan, katotohanan at buhay sa ikapagtatamo po nila ng kaligtasan. Marami pong salamat sa inyong pagtugon sa aming panalangin. Hinihiling po namin ang lahat sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Mga giliw namin mga taga-subaybay, abangan po ninyo ang kasunod na episode ng ating pong programang ito sapagkat ipagpapatuloy pa rin po natin ang pagsagot po sa inyong mga tanungan. Magtuloy-tuloy lamang po kayo magpadala ng inyong mga tanong sapagkat yan ay aming sasagutin ng paunti-unti para naman po'y maubos din natin yan. Ano ho? At doon naman sa mga nagtatanong pa,
eh hayaan nyo po kasi first come first serve at minsan na may sinisingit din naman natin sa ating pagtalakay sa ating episode ng ating programa. Sa pangalan po na bumubuo ng ating programang Kapitulo Versikulo at syempre sa aking mga kasamahan na nasa likod po ng ating mga kamera, ating technical staff at ang production po ito ng ating Kapitulo Versikulo ay under po ng Antinig sa Ilang Production. Ito po ang inyong lingkod kay Kristo, Brother Jerry Sevilla. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. God bless you all po.